And guys, andito tayo sa GT Mall. Nakabili na ako ng ticket for MBPL. Maglalaro sila dito sa Iloilo. Yung kinuha ko lang, 350. Free setting. Ito yung United Iloilo Royal. Yan yung game 1. Yung game nila September 19. Game 1 sa BPM. Game 2 yung Iloilo na. Yan, nakuha na natin yung ticket natin. Streamline. Nakalimutan ko ano yan. Pacific Army at saka Gas Smashers at saka Chocomocho. Yan, October 5. Punta tayo ng SM. Bibili lang ako ng ticket for football. Kaya. Excuse me, dili ginabakal ang ticket sa football. Ang kaya football pala. Kaya football. Oo. Agpila. Ayan na, nabili ko na yung ticket for Kaya FC Football dito sa Iloilo. Ayan na. Dalawang ticket yan for September 22 at saka September 25. Excited na ako. Pauwi na ako, kaya lang ulan. Just malas-malas naman ulan ko. Yan, basa, ulan. Tayo sa pet shop, bibili lang tayo ng dog food ni Clive tsaka yung vitamins niya. Ito na yung one sack na holistic diet. Wow! Excited nito mait. Excited nito mait ni. Excited na ikaw mait ni. Ito na ang ni Clay paborito.
Prepare na ikaw. Eat na ikaw. Hala ka. Eat na si Klekla. Hala. Tapos okay, eat na kay dali na. Eat na ikaw. Ay, eat na ikaw. Eat na. Paborito mo. Paborito ng Klekla. Paborito mo na. Wow. Good morning! Ulan pa rin sa labas. Non-stop yung ulan mula pa kahapon. Kailan ba ito titigil? Kahapon bumili diba ako ng dog food ni Clive. Hindi ko pala ito napakita. Yan o. Bumili ako nito, Burback. Yan, Burback. Yan. Ano to siya vitamin E para sa skin ni Clive kasi yung markings ng sa leeg niya yung allergy dati nandyan pa rin, hindi pa natutubuan ng ng balahibo. Kailangan ko gumamit ng ganito. Nabili ko siya 25 peso each. Yan. So kailangan ko siyang bigyan ng ano mong tawag nito, 4 ml to yung isang ganito. Kailangan ko siya bigyan ng isang ganito sa isang araw. So bumili lang ako ng 8. Kagabi binigyan ko siyang isa. Ayan. Tapos ito bumili ako ng mga balls for our Christmas tree sa SM. Yan. Ito, lang to, 149, 6 na. Yan. Blue. Lahat blue yung kinuha ko. Bali yung binili ko is 4. Next week na naman ulit. Yan. 4 na ganito na 149. Tapos, ito, bumili ako 2. 129. Yung isang ganito. 3 lang. Maganda siya kasi merong sa loob. Yung feather. Yan. Next, yung mga blue na poinsettia bibilhin ko. Christmas dito sa SM. Yeah, nagpa-register na ako. So, October 6 pa yun. Yan yung shop. Yan na, naka-register na ako. Ready na tayo sa October 6 for sa Milo Marathon. Pan-run lang tayo kasi hindi na kaya old na Yung kabitan na nila mga Christmas balls.
Kakarating ko lang, basa. Nagbihis na ako, sobrang basa. Basa yung envelope. Mabuti na lang yung t-shirt naka-plastic. Yan, kung hindi, nako, basa. Pumunta ako doon sa festival para sa meet and greet ng MPBL, yung United Iloilo Royals, yung team ng Iloilo. Tapos, namigay sila ng t-shirt. Swerte ko, nabigyan ako. Ayan, oh. Yeah. Susuotin ko ito sa game nila this coming Thursday, September 19. Excited na ako. Ang laki ng tagyawat ko. Ingay ng aso. Papakainin ko muna sila.